Sa gudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni Rose nga Napolwan, Adal ken sursuro, Dear Manong Nemi. Makapung tutak nga makasuron, makaunget, Manong Nemi, gaputi sakit tinakim ko. Kada tatang kininanang, saur kayo tatang, nanang, saur kayo. Happy nga sa mati sa anak. Ang gusto ko nak, saur kayo. Pinagbasa yun ti college na manang, doon nga manang ko. Idin to ta siya, saan nagapagbasahan? Kasano anak ko, kita umitin tigsak ng trabaho. Saan damit timawad nga sakit ko. Kinagurnong kay mga parang anyak. Ang ganda nga, kinasahur da ito Pinagadal nyo, pinagraduar ti kolehiyo, digiti duwa nga kabasat ko. Itatasyak, ti agbasan ti kolehiyo, antak ko pagbasayanan. Gawang nga ti maaramid minanak, tada nga da, hanak mo tan nga makabanog, hanak mo tan nga makatrabaho. Isak lang takordon ti awan adal na. Paborito yung naging duwa nga kabasat ko. Sakit saan? Hamo ko ng tigas na anak. Bakit nga saan? Alaman, no si kaumananang, tigas to'y. Di kakabsat mo, nagabasa da, naggraduar ta, ti kolehiyo. Ngiso ti nang bukbukan yung tawi na pigsayo. Siya, kita tabasamol kumatin, nagbasa ti kolehiyo, anak batin ba magbasa? Di kita lang duwa kakabsat ko, ti ada-adal na. Siya kawan-adal na. Ginore awan adal mo anak ko, no, ada sursuro. Dulami bagbagayo. Ano ko man, nagidyanan ti adal kin susuro. Nagiti kakabsat ko, adal daw, susuro da. Anak, sa ita, anak, tulungan ta kumamat adik di kakabsat ko. Saan ka di ka nga sa tulag? Yung anak, ita. Hindi makapaggraduarin ni manang ani. Nagasawan nga sigod. Hanang naitrabaho ti inadal na, di ka sayang tinadala, sayang ti kwartang ng ginastusyo. Idi, nagrador mo ni manang kura. Ano napasamak? Nag-aasawa nga dagos. Itat na. Hamag nga gububra. Ang tagtagibi. Mas ko mga tulungan dak. Ang suda matan na magbabasa kanya. Kasi kaburdak kakabsad na. Amat. Masuron. Mabisi na. Gusto kayo mas masamak. Nagitindwa ang kapsat ko. Ti paborito yun. Suda pa anal yun. No payaw umat pagtrabahuan na. Malakit pasensya ka na anak ko. Pasensya ka. Nalabarbaring no ko. Sumayat to. Ito'y bagik at makapagtrabaho. Awal, babawon. Kayong na anak ko namang namnama ka na kayo. Agtalawak ka din. Buhin Manong Nemi kasta tinak pa ng ipek sa tisakit tinakam ko kadagit na kanak kanya. Pinaadal da, Manong Nemi, pinagraduar, digiti duwa, babae kakabsat ko, babae ka maaming nga talok, 3 sisters. Nga umat siya sa Rebina, gaputa, nakiasaw damat nga dagos, nga agtagtaghibin ka na kitan nakin. Ita siyak mo tin nagkulehiyo, dinakmat mapagbasa na tatang yung nanang, gaputa, sakit kaluman, tatang hanin makapagtrabaho. Yung ito, ti panatnig ko kada kayo ko na. Ore sandak mga tulungan. Tuluak ti bagi. Kahit ko ti makaadal. Nagrubuhatak Manong Nemi. Kadamdamagan datatang kininanang kanyak no sa dinot papanak. Mapanak. No sa dinot ti pangidakdakan ni Apo Diyos kanyak. Makabuntan. Papanam. Nagpakadamot lang. Mapanak sa dyan, lugar nga, pakasarakak ti trabaho. Tairapin mo tagbasa. Sa din, no? Dyan syudad. Tapos dyan nga, masarakak na yung bag-asat ko. Kasanong nga anak nga, ay, hawanan ti bibiyang no, tatang, nanang. Basta makaamu ka ang ti biyag ko. Yan tangi, matan may tulong nyo kanya.
Yan tanging kita balik kasla baybay antak mo ta anak aron. Anak mawatan ko matikin na pudno. Numampay na pagbasa mi digiti duwa ka absat mo. Nga saan damat nga na start yung adal data nagtaag nagkaas nagasawa na nga sigod. Nagdagtagay biday itak. Di tayo matamong nga dumting ti kundawin nga madanak ti sakit kita maiparit kanya tagtrabaho tinatagsen. So, pasensya ka doon. Ado, mas pasensya. Basta, awan ti bigbigak nga utang ko na impaganakim ka na kayo. Tikit din kakapsat ko, tinibukbukan nyo ti pigsayo. Siya, kamasapul ko ti pigsayo, aw maten. Inubos yung maten. Siguro manong name ko na digidagdang nga awan sursuro. Takasta iti panakisasaok, panakisarsaritak, kanibagbagak karigdagan na kanyak, nga awan ti respeto kadakuada. Nga masurunak, nasakit tinakim ko. Ala da kayo man? Nakas pagaringan da kayo? Kayat yun, college kayo, kinamnamayan nyo nga matulungan na kayo, di kita naganak kada kayo, hantak mat ka matulungan rin. Kaya gini kakapsat ko nga inaw lang, pinagadal, dahanan ng gintanang, di dapat may tulong kanyak. Asinong orti saan masuron? Asinong orti mabuisit? Alaman? Da kayo man? Imayak nga root iti syudad, manong nemi tapnog trabaho. Imbaga, da basit ikamak nga kwarta, nga urnong ko, kada kita'y allowance nga itad kanya kuno may kamakit inutek. Imo na manong nemi si Marakak ti mabaling ko pagkasaraan. Tenalaka pagkasaraan. Nakita room for rent manong nemi nagbasara. Wapo nga lalaki manong nemi tinang Ilocan. Hi. Good morning. Good morning to sir. Agsapsapo lang iti babaling ko pagkasaraan. O dito at dabakande. Sumrek ka. Alat na ka mo? Rose? Kitsi ka sir. Nagan ko? Sikataking ko ka na ito pagupaan? Han, dapapakin ni mama. Anak dak. Siyak ni Donald. Inyawat na dakulap na manon name kat inawat ko ita. Nagabrasa kami. Nagtugaw ka, Rose. Orayan ta na ba makin ni Papa? Dalabit na parad na. Abi, sika nga di mo mo. Kasalita na ba pakin ni Mama? Sabi ko mata, ada discount ko. Abi ko manas kang ma-discount lang ka. Saan kamat nga senior? Una saan kamat nga PWD? Pwede kiti lang ka di senior kada PWD, iti may kanti discount. Hanggang di nga may kanti discount kas kanyak nga agbaling nga working student. Ayun sakit mo sawan. Saan ka mapagbasa na kita naganak kanyak, ta nakapsutan ni tatang. Imbokbok na ngamin tipigsa na kanagi duwa kaapsat ko. Napagbasa na ida, nakapag-adal da, nakapagturpos da, siya. Didak matin mapagpurtos. So ang umayag dito yung syudad, tamno, agsapol ti trabaho, ngirapin ko tagbasa. Awang ka dito may rekomendar mo, sir? Donald ko lang natang kanya, Ross. Awang ka dito may rekomendar mo, Donald, nga pagtrabaho wakas pag-arigan. Na may irapan ko tagbasa. Awan, kasalita ng bapakin ni Mama. Abay mo't nga, basta adda sa lutsudak at kasalita mo ito mamakin ba pa. Awan tibukod mo nga determinasyon, desisyon. Awan pa itaatan agbasbasa ang matpalaing. Iso nga dapat pakin mo agdependera kadakwada. Wala sa bagay maawatan ka. Agdepender ka lang kada papakin ni mamang mo. Ay, tala masarsalakan. Siguro makamamas kada papasboy dito ita.
Ti amin met nga pag-anak ket oraim da papagin ni mama. Idinumteng daan manong nemi pi manong maten ni Donald. Imbaga manong nemi di kita kasawa no mano ti rate ket basapol iti 1 month advance ken 1 month deposit. Nakipagpakasyak met kadakwada manong nga imbagak ti sitwasyon. Ket no anya ti pakatakaran mi isut masurot kuma. Kabutag pagpakaasi ka, bagam ti sitwasyon mo, kaya may kalito ti syudad nga makigasang-gasat, nga irapay mo tagbasa, daking ka. Sige. Ang pangalam mo ti pagbayad mo, kaya umot pa ita pagtrabahoam. Iso nga da kayo pa yun ti pagpatulungan, sir, ma'am, no anat may baling ko ang pagtrabahuan, nga may rimping mo tagbasa. Kat awan mati amumi kabuta adamat negosyo mi ang kompleto maten ti empleyado mi. Nga ba anda i-recommendar kanto ti gayem ko. Alaman sir, anat pagtrabaho ak. Agyan ka ti grocery. Data hamo may rapin nagbasa kabuta 45 minutes ti jut 8 to 5. 8 to 12, 1 to 5. Ako man nga ti night class di doy. Agur nung kailangan sir. Saktong agbasa. Uno barbarang no makakita ak tumit lang iti mabaling ko nga trabaho nga mairapin ko tagbasa. Wala nga ti sweldom kas agyan iti groceria. Baka pasid lang surok na pagupam. Mabaling ko siguro tagtrabaho pa trabi, sir. No may trabi 6 to 2. Alas 6 iti sarda magingat alas 2 iti parbangon. Ada may rekomendar ko ka. No napimpinasakit din na no ag 6 to 2 ka. Tapno iti kasta ket may rapay mo tagbasa. Agad may isang resto bar. Resto bar to lang aruden sir. Tapno may rapay ko tagbasa. Sige. Dakdagal pa sa diti masapulam kabuta doad na tip. O magustuhan ta kang ikantitip dagiti customer. Agyaman na kata kayo sir. Agyaman na ka talaga. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi no kitak ti cellphone ko dagiti message dagiti duwa kabsat kong jak ikaskasoy da. Ayan mo kanon, anat napasamak ken kan, nakasanak ka din di pagtrabahoam, kumusta ka kano kung natatatang kininanang. No at damat text dalanang ninanang manong. Kumusta ka na nako? Text back ko kumamit. Kaya ako pag-text back. Supay nga, obra. Basta kalpasang nagtalawag dita. Awan ti may tulturong nyo kanya. Kaya awan tumat ti may tulong ko kada kayo. Nagkasap ko lang kayo. Pinaggraduardak lang ti high school. Dinakbat kan pagbasahin. Kaya panagnig ko kada kayo. Nga oras andak mo tulungan. Matulungan ti bagik. Makapaggraduar ti college, kabadanak ito na pindas ka trabaho. Nagtrabaho ak nga road, manong nemi iti resto bar, kas may nga waitress. Manong nemi kadeta nga resto bar, na gidjat, na separate, dagitay GRO, nga sumagmano. Ado di kiti lalaking customer manong naming agsapol kada kiti GRO. Itebol da ida. Uminom da ti beer da kiti GRO sadya da nga porsyento. Adamat da kiti mangiror kada kwada iti alauna kasiyay. Kinasarita na ti manager ko manong naming ni Renato. Nagdugo ka, Rose. Yaman sir. At ako na yung pagkain so imayak.
Among kadi nga di kiti GRO, ket dati da nga waitress. Gabot adote makortaan da, nagbalinda nga GRO. Manakkel ti maporsyento da, noong mainom da nga beer, ladies drink, kenwa da kursonada kadakwada nga mangiroar. Dakkel ti makortaan da. Apay bagbakayo ti kasta, sir? Baka kayat mo. Kagbaling nga GRO. Nasking ka di nga pilitan na, sir. Aga pilitan. Ising-singasing ko lang. Diya kayat, sir. Kaya mo kas pagarigan ta kasapulan to nga agbaling ka nga GRO, ang kunik ang tulay. Ta adda i-recommend ko keng ka nga damo nga mangirawat keng ka. Dapat ta virgin ka ako na akit dakil iti rate mo, dapat damo. Ken masapul nga nabaknang adda mabalin na iti mangdamo keng ka. Dagito kit ibagbagak tapno maamuam. Ken tapno amom to patakaran iti resto barko. Wan, sir. Napintas ka. Uping kamay. Kadadulakit din iti mangyat keng ka. Nga ipanginaan tayo da. Tapno di kas takkel ti makwartaam. Kahit ko ti makaadal, sir. Tayo ito pa nag-enroll. Nag-enroll ako. Nagkakata marigatan. Hangat amat siya. Nagpatingga ka ti alas 2 dito eh. May isang oras, ti palabsem. Saka tumakaturog. Alas 3, tumaturog ka. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8 hours. Nagnet 11. Asal pa nagbasang nga ron. Hangabaling nga sang kong makonsume ti 8 nga oras nga maturog, sir. Umanahin kanyak 4 nga oras. Diyak kayat nga makaadalak, nga makapagturpusak. Nga pag-adan ito nga awan sursuro. Awan sursuro, ti may isang tao nga agtrabaho, iti asang na siya. Awan sursuro, ti may isang babae, ngayon ako na ti dayo na, gabulayin ti kwarta, kayat na lang ti makaadal. Di kayat nga asawain, kayat mo ti makaadal, nga da sursuro na. Huwan, sir. Nga matagad nga rot sursuro ti anak, nga saan man lang mapanagbakasyon, o namang kumusta ka rin anak, naganak kang kuwana, wano kakabsat na. Tadaka di sursuro ti may isang anak, nga kaslalaksiden na rin naganak kang kuwana. At dabasog na, sir. So nga siya. Nga mapay nga muyo, sir. Naibaga kanyak ti may isa ka rin padang nga waitress. Nasud ka po nang umikagtrabaho, gapotasan da ka mapaadal, di kiti naganakyan ka, numampay, napaadal da di kaabsat mo. Asla, linaksid mo ida, gapotiguram. Lagi-lagi pa Ros, oray nakaadal ka no aon sursuro, aon sa serbina. Masapol nga gadan, ti panakaadda ti adal, ken ti sursuro. Kasla na ipasagapsap kanyak dahit ang imbaga ti manager ti resto barman. Awan sarsabi no adda-adal mong imawmat sursuro. Masapol nga aggadan, agsabay ti adal ken sursuro. Kasta nga ta. Nga masulang kami nga saan masurong. Mabisit. Idimteng manong nemi iti panag-enroll na panak nag-enroll. Dito ko nga nakita ni Donald. Hi, Rose. Kumusta ka? Kastoy.
May rawin mo tagbasa? Kapag nagtrabaho k trabi. Langam ti mapuypuyatan na. Dahing ay di kiti matam. Ang nadama, baka sakit ka. Kasi po lang mga pakonsulta ka di doktor. Amon na pinasabay tamin para iti mapuypuyatan. Tayo sut aramatan. At amo mo ka doktor, kahit mo, kuyogin ka. Sanin, gamanak lang. Agunak to laking ka na masapro ka doktor. Napintas ka, Ros. Namin na ito yung ibagam data na. Wine, namin na ito yung ibaga ko. Minsan ko pinabaga kay nga I love you. Itapay lang ibaga, I love you. Ay, Donald, disturbo lang data. Ano na mo, baka makatulong ha. Ano ko may tulong mo? Agbalinak inspirasyon mo. Baka inspirasyon mo no ano kwa anong harad depression hamot na depression discrusion hamot na discrusion manong name agar arim ni Donald kanya kim sangkong yung kaskaso awawisan na ka magberiendahin ka mag-lunch ngem sangkong yung kaskaso man. Awan ti sabali nga dati panunot ko manong name no saan nga makapagturpos. Madaanak iti adal. Makaturpusak. Kahit may trabaho ko ito nga maadal ko. Kahit nung sa tama nung name nga maturog akton iti aldaw, siyempre, abrutek, tipuyat ko. Sakto ba ng sumrek ti alas 6, nagbalik nga waitress. Adumat na kita tip, manong name. Siyempre. Ada dito yung bukod ko nga tip. Paraking ka lang dito ya. Dito mat, another tip para kata kay amin. Yamanak, sir. Yamanak. Napimpinas ko man, mabalinda kang iruan. Nasaan ka lang ang waitress? Virgin ka pa eh? When sir, danak pang nadaan tinubyo. Kanora do danak to tinubyo. Sa akong tulay pa siguro tibagi kinabirhen ko no. Malpasan ni kasal. At basbasa ka ano? When? Hirap-rapin ko. Lokayat mo. Ore saan ka nagtrabaho. Pagbasahin ka. Ano sumapak na, sir? Siyempre, tabagim. Hanggang ba't kasigsigugan, gabot na pagtumaran ka. Tab na awan lapad, di pa nagbasam. Kaon sa serbiti adal ko, noong matsursurok, sir. Di pa nangila ko iti dayaw, kahit kaawan ti sursuro. Kaya't ko ti ba kaadal, nada sursuro na. I'm sorry, sir. Isigasing diyon tulayan deta iti sa bali. Wan manong name paggida nagtiadal ken sursuro. Narigate na mga kedi na makapaggraduarak ti college kada to trabaho kem nagapuak maggamit na rugit na trabaho. No way. Ngam talaga marikata na. At dapat di gundaway manong name nga madamat klase agur urukak. Hey, Miss Ross. Sir. Saan ka dito eh? Haan nga hotel, no motel, no anata. Ang nga balay na ito, klase, madamat klase. Apay maturog ka. Sorry, sir. Santo nga maulit. Alam amin ti pakapipuyatan. Working student lang, sir. Nagtatrapaho ako ti 6 to 2. Ano? Sa umeka class ti alas 9, malulot turog mo. Nagastan na dopat, talun, 4 oras, sir. Magkasakit ka. Ang mga sinapid Diyos, sir. May pastek mong arteg basakit, matmang ka, may. Italang, sir, nailid depak lang. Sorry.
manong nemi dinoktak ti bag ko ket nangirwarak iti candy. Iso ti mulmulmulak tapno sa anak nga makaturog o nagsugal. Nalipatak namin tinagmulmul ti candy tayo. Mamanumit ka di nga mapasamak ti kastamano. Ket no kasta nga malpasen ti klasek iti alas 4, dardarasek ti agawid, tabarbaren no makaturo kag pailang ti maysa nga oras sakbay nga mapanag ang trabaho. Nga dadigdi gundaway manong naming ano basit ti customer ket adu kami met nga waitress. Agtugawak manong naming isang gear ti bukod ko ket no adan to 15 minutes nga turog ko. Ke mayaten tanoriingin nak to ti pada ka waitress. Uy, tumulong ka na. Ket niya to customer. Ha? Sige. Thank you. Kinaktot oras ka ni. Nakaturog kag ti 15 minutes. At least. And nainayon nga nagtak. At dapat nagidungon daw manong naming nga mapanak iti CR. Agin si CR. Ngim sa jayak to nga agsanggir nga maturog. Umay nagtutugtugtugan. Hoy! Nakawon! Gabuti kasto nga ramid ko manong nami pinaayabanak ni Mr. Renato. Agtugaw kay Ross. At nakatamanin basol ko, sir. Ta pinayabanak manin. Talaga nga basol mo. Gabot mananakaw ka. Sir, awan ti tinatakaw ko. Apay, adna po ka nga kwarta iti kahera? Iti counter? Anak, si sir, saan nga kwarta titaktakawin? Oras. Maoras mo nga, manong nga oras mo ang trabaho dito? From 6 to 2. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 8 hours, di ba? Sir. Yung nadaduwag, balin ng 5 hours. Okay, sir. Pasari man dagtala ka hamat maturong. Nakatugaw ka hamat maturong. Mapangata CR nga ori 30 minutes mo ti CR. Nusa mo kabaylan na ti patrabaho. Kumita kalat sa balin. Sir, pangasayo ko di kalkali ka agong pulaon ti makapagbasa. Baka matmaturog ka pa di o nagtiklasem. Daduduma ka siya, sir. Hanggang kami nagpilit no sa mo kaya. Kayak, sir. Panakawat lang ti kasapulak ka na kayo. Malugi ka. Itin ko king gatusto nga sweldo, kalpasan na. Hamo itin kanya gatusto nga oras. Nalala, kang katasabali nga chance. Yung no ulitam dupay. Talagang ikateng ka. Gapo tayo narningan nak ni Mr. Renato anong naming saan kong inaramin. Tapno saan ang nagsugal, hanak ang tugtugaw, nakatakdirak lataman. Nga madadag iti gondaway manong naming ang paiso nakatakdirak ng nakasanggirak iti pader, iti diding. Magamon langin ta, makaturog ka. Ay, nagriget kami ng kasto yung trabaho, kasto yung sitwasyon. Ket malagip kumanin datatang kininanang manunemi ket sumrumanen ti panakabuisit ko. Basol yun da ito tatang nanan. Saor kayo? Napagturpos yun di kabsat ko. Siyak, handak ka mapagbasa. It's unfair. Unfair kayo. Ngam ko naman lang ti bangir ti panunot ko manong. Anong ti mambalinda. Ket nakapsot na mo ten. Napigsada iti tiyempo na manang ko. Gasam ta bali 6 years. Imo na nga nag-redwar ni manang Evelyn sa simaron ni manang Karen. Idi adan iti fourth year ni manang Evelyn at damatan iti second year college ni manang Karen. Idagturpusan ni manang Evelyn adan iti third year college. Yeah?
Imbukbuk amin datatang kinanang tipigsada kadakwada. Siya kinidin tagkalit sa akon. Awanit. Nebos tipigsada. Gapot imbukbuk da amin kadagiti duwang ang kapsat ko. Diyak man nga itulok man ng naming saan ka makapagturpos. Sakit ako mat sa serbina. Nga napagturpos da. Dananang kintatang digdi ko kapsat ko. Gapot na nakiasawa damat nga dagos. Damat matulungan nga supapakan datatang kinanang. Baka isuda pa di dumawat iti kwarta datatang kinanang. Ano lang ba't nagiging pagsapulan naging asawa da? Para damat nga nakapagturpos daman ng daging duwang kapsat ko, daging asawa na damat nakapagturpos. Kinimbas ko magtrabaho daging kakapsat ko tayo sudat nakapagturpos. Saan? Taalak ng anak at tagtagibida. Nako. Balindabat nga housewife. Daon sa serbiya ito, ginastos na tatang ginanang ng paadra kadakwada. Useless, sayang. Talaga nga makasuron, makapasurun, mabisitak no, malagip ko na ita. Numariknak, tirikat ko manong name, no mapuypuyatan na. Apay nga, siyak ita, tagrigrikat ng trabaho para ti bagi. Apay nga on, ti may tulong, ti kinaganak kanya. Saur kayo, tatang, nanang. Nagturpusan ni Donald manong name kadadang trabaho na ket pasaray o may nakpasyaren dito'y kasera. Nawaya ta ata pagpakaseraan da nga ron. Hi, Ross. Donald, sika manin. Wen, paluapak ko matita datong ko keng kangaya. Awang pa'y nakanyak di kita, Donald. Ket mo sa wen, awang pa'y boyfriend mo nga ron. Awan. Di kita agar-arim ngay. Ado kayo. Ado na kita yung mga paspasyar kanyak ijay restobar. Nga kayat daklang makita, makasarita, umay damangan, uminom. Dakkel pa kita pa nagtip da. Tip da ito para keng kalang. Dito tip yo amin. Yung santa ka malala, may pag tip. Balin lang itip. Terjen mo. Duamat nga tawan nga trabaho, agur orno. Para ti pa nangasawak to. Kaya mahit nag-asa to tagbaling nga asawa mo. Agur ornong ka. Sikan to karo tagbaling nga asawa. Doon ako pala kanya kita. Ngayon niya kami tibarikrik ng para kanya. Awan. Sarado pa lang ti puso. Tsak pala kahit ng loktan. Terjer kan, nganjak pa'y napuutang nga nagbakasyon nga. Abe, di ka man nagbakasyon. Gastos lang na ita. Gastos nga mapagplete back and forth. Sa manumanon to nga aldaw nga nakabakasyon na ka saan nga nagtatrabaho, di sayang. Napagpatig ka dito trabaho, ngayon di kinaganakin ka, kinakakapsat mo. Tapi sa lutsudan nila. Di mo lang kumusta nila. Kaya pasalamat text baka kita. Kumusta ka? Nakastoy. Di na textan. Awan siya masako tag-text back. Kabuta busy ako na. Kaya di mo kumusta nila. Kumusta kayo mat? Di mo ko na. Kaya nasyad na nga ta. No, ibagata ko mga masakit ng tatang mo, masakit ang anak ko, masakit ang ading ko, ano ko na dati. So, yung tsak man mabasbasa nga, bagata nga masakit na. Talaga ka din nga linaksin mo, nagdaganakin ka. Donald, hanggang ako na nga linaksin ko. Ta bigbigay pala ida nga naganakan niya. Unang nga tesa mo pa nag-isasarong ka kadakwada, kasi lang, disturbo lang. Wala. Mahawatan ka. No man pa'y narigat ka nga awatin no daddo. Ito na minsan nga rabi nga pinaawagan nak manin ni Mr. Renato nga no. Nakataman yung basol ko. Tugaw ka. Adaman basol ko, sir? Apay basta paayabag ka, da basol mo.
Yung una pinayabandag man eh. Mano nga tawon mo nga trabaho dito? Talon to nga tawon sir. Nabayag man na. Nabayagan ng talo nga tawon. Di mo madlaw nga pasaray agikat nagdinado nga sa dantuman ng kabarbaro. Uno saan kit nagdinado mga waitress kitagbalinda nga GRO. Adalang 5 nga bulan da agbalinda nga GRO. Wano inam nga bulan nga ikat da. Yan nga sa sikat ka papautan kada kayo nga waitress. Sabi sir, kapag sakti ka papautan, ikanta kiti ada award ko. Awan. Ngayon kahit kamanin nga lako yan. 30,000 pesos. Di parakin ka. Iti may salang arabi. Sino sir? Sika? Saka siya. Amom samat nga adda igem ko. Kaya kayat nga agbalin nga duwat igem ko. Amo ka sir. Sino nga rod? Kayam ko. Nagarbok. Managrekalo. Malaksid 30,000 pesos. Maitad kang ka one night. Baka ikanakabay ti alahas. Sir, no kayat ko kuma, hindi pa ilang damo. Tapno sana agrigri ka na kasto yung mga anos di manot matip ko. Ganun mas weldo. Ang nagagari nga sa mo kayat? Saan, sir? Rawan ti maraming ko nga nun. No talaga natibikar ka. Kahit ko ti makaadal nga tasusuro na, sir. Tati pa nang ila ko ti dayaw, tapno lang makaadal. Kahit awanan ti sursuro. Ngayon maumat sursuro, kadagnagan keng ka, kapasad mo, tati ka malagbakasyon. Kan baka sa mga sungsungpatan na kiti message na keng ka. Siguro, sir. Mabalin siguro kasta. Awan respeto ko noon susurok nga anak. Ken kabsat. Ngayon doon din to siguro, sir, nga. Adan to madla susurok. Ito malpas ko di mission ko. Ito na bakasyon na. Di ba nagbakasyon ko? Adan to adal ko. Adan to na pintas ka trabaho. Agradwara kon manong. Kat kastawan iti ragsak ko. Imagine kaslasaan ko nga. Napuputan. Upatan nga tawain. Diyos ko agaman at di pa nang tarabayo kanya. Iti upat nga tawain. Kaya dagtultuloy kumapa ng trabayo kanya. No kaawan man ti sursuro ti saan ko pa nagbakasyon. Kaya ti saan ko pa nang pakumusta di kita ganak kanya. Kaya nagkapsat ko. Pakawanandak. Adan to siguro panawan. Tapno. Nagbakasyonak. Tapno. May ipamati panakailiw ko. Panakailiw ko kada kawada kan panakailiw ta kanya. Kinun ko nakman ang naming karkararan. Idento tadamanan ni Donald. Tun ka nung aklunan na. Donald. Awang pagkanyak na kita. Nakasara ti puso. Tun ang orot ng lokatan. Tun makapagturpusa. Kaya nandan na pinas ng trabaho. Loktak dun ti puso. Nusang ka makuray, ang talatakin ka. Kunak mo ta. Ang madlas kasi ka nagar-arong kanya. Aging ka nga dimtengen, di pa nagturpos ko manong name iti problemang ita, sinot mangabay kanya. Iso dahil ito yung tikong daw manong naming asya ko na mismo titimawag sa diabalay. Nilanan. Ay, anak ko. Anak ko, Rose. Magmananak ko ta si kan timawag. Tumawag kami ng di mo at sungsungbatan, pasarikan si Alem.
Agte-text kami ngem sa awa mo ti message mo. Masisin mo lang. Kumusta kayo nanang? Ket kastoy ako. Kumusta man ti ni tatang? Diya sakit na nga Ket no saan nga tumarag ket talaga nga sumuro. Ken talaga nga nakapsot. Siak ti mga asikaso kadagiti tinasken ko mga asikasuan na. Idi bangkag ken dagiti taraken. Kataptap no lang anda may lako nga may gatang kadagiti kasapulan mi. Ket dagiti pinaadalyo napaadalyo nga kakabsat ko. Nga ti may tultulong da kada kayo. Pasarea isu da iti may mangibaga no katibagas. Ken mapandak pa pagawa-awirin kadagiti anak da. Nakita iti resulta. Napaadalyo ida. Nga maubat may tultulong da. Tikawan ti maitulong da ket awan mo susuro da. Rumbel ko mga nagsupapag da kada kayo. Ti saan da nga pa nagsupapak kada kayo awan susuro da. Napaadalyo ida ngem awan susuro da. Saan ka nagsaot kas anak? Ay hanggat ti gusto ti kunak. Napaadalyo ida. Rumbel kumamat nagsupapak da. Ngem saan da nagsupapak gabot awan susuro da. Awan ti patagyo katakwada. Hanggang dapat akastana. Siyak, agraduara kon. Ken no nandun trabaho. Gabot ada sursurok. Tulungan kayo. Siyak, timang tulong kada kayo. Oray sanda ka natulungan. Saan mo kumangibagang sanda ka tulungan, anak? Tiyempo lang deta. No nagpatinggalaan naging gati fourth year high school tinaitulong mi. Akit at least natulungan da ka. Ngasak nang ipas ngay ken ka. Nang tagibi. Nang paradwar ken ka iti high school. No ampesan da kami. Hami nakabaylan tinamang paadal ken ka gingana ti college. At least adu nga tawen nga natulungan da ka. Ngem ti tawen nga saan da ka natulungan, anak. Kaya dagiti nga da tulungan nyo ti adu nga tawen. At ang da itulong da. Dumatigasan. Sayang ti panang pabasa yo katakwada. Gapot iti naggraduar dahan dapat nagtrabaho nakiasawa dapat nga dagos. Sa ita da kayo ti agaw-awir karagiti anak da. Imbas ko mga matulungan da kayo. Matagabo da kayo. Napya ko mga tandanan da kayo. Mahanan. Anak, hangko makasat pa nagsasaw. Nanang, nasakitlat na kem kung sungang sumaya pagbaga. Ti mga waga. Tapos di ko na nga on sursurok. Agraduara ko, kat kasapulak, ang daman lamang abad kaya. Sino nga kayat mo kada kami kinitatang? Sino makabaila? Siyak nga ro din anak, So na lang ta, awang pagpleteo. Sige. Wala tamok mo tinagan nyo, kin cellphone number yo. Ipauitang nyo ito pagpleteo. Ken igatang nyo ti bado yo. Baka naon na pinta sa bado yo. Magbado kayo matinapinta sa. Tapos na damot sila serbina nga umaydak abayen. Impasublat ni nanang ti cellphone kinitatang manong. Anak, kumusta kan? Gustoy. Agraduara kon. Oresantak nga ginastusan. Anak, saan ko mamata ka sa panagsasaw? Lading itagtatang. Yung nakastoy man ti panagsaok. At bala sakit tinakam ko kata kayo. Hanyo ka di maamiris nga tinutulungan nyo kat hambot nga nagsubli tulong kata kayo. Siya, oresantak ang tulungan ti upat nga tawan. Naglagi pa nyo. Ikarik. Siyak timang tulong kata kayo. Magyamang ka no kastanak. Sige nga rin. Umaynak abayan ni nanang. Umayak ko kumamit. Ores ninanang mumit lang ti mga abay.
Basta lakit may matakang anak ko, ti panagbansayo. Kayo tagbiyahe? Uwan ah. Sige nga rod. Plete ti dua. Ti pauwit ko. Sige anak. Nagyam anak. Padasag man natawagan, nagdidua ka kabsat ko, nga paborito yo. Di mo ko nain nga paborito mi da. Isut na paadal yo ita. Awang kit susuro da. Tadi damat amo nagsumapak. At anak asawa damat kadagos. Di da pinanunot. Hanak pa lang asawa. Tagtrabaho pa lang. Ta supapakag ti tulong. Dagit na kanak kanya. Kandamat ko na. Di kita tiba ko na nga. Nakaadal nga. Awang susuro na. Nadaddo mamanong nimikit jakmat kayat. Kas nga ba nagsasaok. Takas laon respeto. Karigit na kanak kanyak. Nukas tuya kang nagsasaok. Mawatan na katamo. Gabot da pala sakit. Tinakim ko. Di pa naikat deta. May katul siguro ito talagang nagtrabaho ako. Tinawagak manong name ni Manang Evelyn. Ay anak ka din ko. Nasiyat man tatimawag ka. Agraduar ako manang. Taasal lang ang taktakit agraduar. Agraduarak. Ngam sa anak nga dago sa makiasawa. Taong pa'y boyfriend ko. Amok nga tinagiban. Inalala, tibukod ko nga nagbambanugan na kwarta. Data kami, diferensya na ka. Hanyo nagbambanugan, di pinagadalyo. Sugapuno nga saan yung inalala. Siya, nagbambanu ka. Iso nga, ilala. Hanak pa na makiasa-asawa. Agtrabaho ak. Agurno nga kasi yan. Kada kayo ngay. Sika ngay. Dakay kinimanang ka rin. Kumusta kayo? Talon di kita anak ko. Anak ka nga anak. Upat nga tawon, talon. Hana, inim nga tawon ko na. Ta sagduduang tawon tiba. Talong anak. Iti inim nga tawon. Kawan. Hindi kat isulat o bubram. Una, agaw awir, kitagtagibalay. Kiti asawa may. Sumatagtrabaho, construction worker. Awan sa serbi ng atin, adal mo. Nagbaling ka kumang arulat ang caregiver nga on sweldo na. Tartaraki ang tagtagibig. Sige manang, timawag lang, kalpasang tinawag da tatang ginanang. Agpasyudad da tatang ginanang, ninanang timang kuyog kanyak, nagmarcha. O may kanumat imatangan ni tatang ti panagraduar ko. Pangalan tang orti pagbleta da. Kadi pa umita kida. Kahit mo sa wala, nagtatrabaho ang basbasa. Sige, sublat ko ni Manang Karin, tawagan. Amang gito, mamuan na, tinawagan kayo, kita hang kumatawagan ni Suna. Hello, ading ko. Hello, manang ko. Naggraduara ko, manang. Bakit nasiyat na karto nasta? Siya man anak mo muten? Dadua. So? Sulot umuram, agan anak, nga go aware. Anak kas kumusta nga orti panagadal mo, out sa Serbina, ah? Pulos may rapin mo. Gohin. Kaya asawa mo nga, trabaho na tayo. Tricycle driver. Kahit manumat mapaspas daan, orin no kayo matlagrikat. Gusto mo nirikat niya din ko. Kaya wala na nagbasa kayo nga di kayo itrabaho. Naarman nyo mat. Abay, kasta pa nagsasoong ka na kami. Kahit ko lang ipexat sorong ko. Ano, serbi nga, nakarantuar kayo. Nagsawa kami tasiko. Di ka lang nagbasbasa ko nga rodan, nagasawa ka kumalatan. Tapos ang naggasgas na tatang gininanang. Nga da kayo tinangipanan, tatang ti amin na pigsana. Nga di awang pigsana, nauman kang itid na kanya kun. Si kansaman ti makaridwar, makaadal nga on sursuro. Ano nga on sursuro? Hamat nga pinas pa nagsasaitam kada kami nga kapsat mo. Kahit ko lang ipeksat, sakit tinakim ko kada kayo. Mapukaw to siguro, sakit tinakim ko no. At dantong trabaho. Ito saan ko na marik na trigat. Di
Dimteng harod datatang kininanang manunimik at imunanak ay narakop ni nanang sanitatang. May kayan. Dito pagdukanan tayo. Dito ti kasayrak. Anusan tayo pala ka. Nailat. Isumala kayak. Nagtrabaho gayam ito rabi. Ito bigat graduation. Nagbati kayo ito rabi. Kabayatan ang trabaho. Ano trabaho man na? Dinamag dinanan. Waitress. At ka di waitress ti rabi. Amangan met no dati bagbagadang GRO. Nanang. No anyaman ti dimandanon kada kayo. Iji lugar tayo. Kano anyaman ti suplot iti panunod. Sangkop inaramid dayta. Adot mangidjajaya. Nagdarak kila kwarta. Sa anak ko bang nga nagtrabaho at ako mamang pabasa kanya. Kasukat na ti baba bagik. Imtsak kahit ti makaadal nga awan sursuro na nanan. Kahit ko paggidanan ti adal ken sursuro. Nasiyat nga rod no kasta, anak. Ori na santak nga pinagbasa ti kolehyo. Imtsak to ti anak kang runang anak yo. Amang tulong kada kayo. Siyak ti makatulong kada kayo. Ta sa anak to ang dagos nga agasawa. Iubrak tinadal ko. Anak, mambaling ka di nga pimpinasin ti magsasalita. Saan nakasta nga sila tuloy na tat sakit tinakin mo ko na kami. Jakla mo na nang nintun ka ano may kat eh. Pasensya kayo na. Anong sanda ka? Dakay tumit lang amin, tinangkarami ti kasto. Manong nemi ilumtengen ti aldaw nga panagturpos ko ni nanang siyempre tinangabay kanya. Thank you, Lord. Ngimsam pala nga dahito iti patinggana. Ado pa yung sakripisyo. Salang nga patingga may gamak ti diploma. Kahit ko ti may emplyo. Natagos. Impang kong idaman nun nemi datatang kininanang iti restauran nga magtrabaho. Dito ay kang pahala. Ngam sana kang trabaho. Apotan mo ni Mr. Renato nga graduation ko ita. Dito kayo nga, dito nga agbamangan. Dito ito pagtrabaho man na. Kuwan. Kas waitress. Asinong kartigi dyan. So, di kita nagawa natin nga GRO na na. At GRO ito nga nastubar. Bagmag nga rota santa ka nga naalo ko eh. Anak, dadangarti ko na ka na kayo. Nga, jak kayat tiba kaadal nga awan sursuro na. Kahit ko nga graduarak, ada-adal ko, ada pa'y sursuro. Mamano tikas kang kanak. Natibker. Datawa na yung pag-iman yung anak kinapod Diyos na nang datan. Tasan na kami na ba yan? Tinarabay na. Mabitlain. Boss, imbaga mong saan ka nagtrabaho itang, madaka. Dito ko nga paalaan di kita naganak-kanyak, boss. Hindi pa nag-graduar ko. Congratulations. Happy graduation. Magdanda ka na lipatang yung katiregalom. Toy, anong usam dito? Yung sobreyo pa lang, boss. Tuwan na. Medyo nabangbang, boss, Panakkalin. Panakabonus mo ito. Kabut ako nakang ka, hindi nasikat ka papautan ng waitress. Dada kita duma, no sanda man nga ikat, nagbalita ng GRO. Kumusta kayo, Mat? Kapsat. Agamang kami kayong kaser, nanano sa tanak mi. Natibkir dito yung anak ko. Perming napigsa ti determinasyon. Namin ano ko nga inaluko iso na. Yung talaga nga desidido nga lumaban. So, nagasat kayo, tanadang kayo, tanakaskan ko na. Sige, panawang kayo pa. Thank you, boss.
Kinitak tinagyan manong nimi. Ti red, sobrang nga red. Mayat man. Pinilang ko manong nimi isang buwan ang tatang kinaan. 15,000? Good. Kita nyo nang tan. Kapag kinapaot ko dito, nga nagpaliin na kanapod, no? Ito regalo kanyak ni Boss Renato, naking kuha ti Restobar. Danto pag shopping nyo, sakpay nga gawid kayo. Pawitak tumatente para kadamanang Evelyn kinimanang Karen. Agyaw anak. Ito na nakapagtrupos ako, nang narunay ito ng trabaho. Kapot ada sursuro. Wanyawan ti ka sa pulan nyo tatang, nanang. Itat ko. Habang ako pa asawak. Kanuri adon to nasawak. Siyempre, nakaradwarak ay itrabaho ti inadal ko. Tintumat agbaling asawa ka kit di adal mo nga susuro na. Nang may bagay mo kanya. Pagyan tong anak. Dito syudan. Kit no dito pagkagatang tilute. Pagkagatang mi tilute. Pagipatang terami ti balay mi dito. Yung mas pagarigan ta datagas-gasat mi gasawa. Makagatang kam tumatiloto di lugar tayo, di mangibat dar kam tumati balay mi sedya tapno ada pagbakasyonan mi. Nakastrekak nga dagos iti trabaho manong nimi ado digiti nag-applyat. No sinot imuna nga timawag nang tawag kanya. Isu tinapanag. Dahil dingal daw kit orelo upat manong nimi timawag kanya. Diyan muna tinapanak man. Mga opisina, manong naming mga trabaho, ito inataw. Sa anak nga marigatan, nagsipot na talaga nga idadak iti 4th year college manong naming nag-on-job training akon. Sud ka po na nga, alis tuwak ka nakasurusuro. May salangal daw, napintasin ti trabaho. Haging kang inkendeng ko manong naming nga mangkita tinapimpintasin na pagkasiraan. Di Donald manong naming tinawagan. Hey, tinawagan na. Siguro aklunan akon. Sika tinawagan kabuta sika iditi muna nga nang entertain kanyak idi agkasiraat. Kahit ko pumanaw ti pagkasiraat tagsapulak sa bali ng Pilipinas. Takabayla ko iti agkasira. Nalawlawa o rin ang ina. Ada ka di amom? Adamok. Sige. Patuldo mga ron. Akita tagkuyog ta. Ayan mo ka di. At dito sa pagkasarak, di ko kayo. I-ready ko hindi gamit ko. Tano, adan, nagkasaganak pa ito ngumakal. Sige. Dito nga, medyo na dakdakil nga lugang ko ti pagsundukin ka. Awan nga tamat atong gamit mo. Awan ti appliances, awan mo ti appliances mo. Awan mo ti appliances mo, di ba? Awan. Arwatak lang. Dinteng ni Donald Manong. Lugan mo? When? Isot na ikatlong ko. Lastog naman. Ano kagaangaw? Ginatang da papakin mamang mo. Ano? Napinas sa trabaho. Kahit kumusta mo si girlfriend mo? Di na pa yung masinong batan si girlfriend ko. Ay, di arar mo. Di ka daw pa girlfriend ko. Kahit mo, sawan talaga nga siyak-siyak lang. Siksik ka lang. Siksik at ururay ka nga eh. Sila jakpat yun. Sila agang angaw ka lang amin eh. Sila saan ka seryoso. Seryoso at mamati ka kumaros. Sige kaya natin. Sige ang tulang basitat ni makamo. Nga mangitid kada papang mo. Dito yung naudi pagbayad ko. Kaya mangipakamo nga. Bakantin na lang. Sige, siya bahala. Taro din.
Panakkilen manong nami nga townhouse. Nanginan sa mo launay. Sila mo balay tagasawan. Balay ta pamilya na. Sisak min lang. Di pagyanan tangan doa. Ano nga talaga tarandam? I really love you, Ross. Sa bagay, sikat kakaanusan nga gararim ganyan eh. Bigyan ito duma, awang pa'y indem nga bulan, isardingdan. Takunada kita, amabayag laon na yung tingnan nga bulan. Di kita ka nunubya dag nga imuno na kit. Awang pa'y tiba ka bulan, nanubya tan. So kan sikat kakaanusan doon. Datang-atang ten, tibang barang nga manglukat dita puson. Well, siguro, panawan ng tapnoloktak di puso. Kaya mas pagarigan ta, apaman nga loktak, kat adamarik nga ng isang sangin ka. Why not? Ada nga rodan na pinta sa pagkasaraak, manong nami nga pakaawisak pa, karagiti ka opisina, no kasta nga. Kaya't daw anong name iti agaliwaksay. O may dati rabi, anong name, agiinom da, dako na ka, tas anak mo tuminom. Diyos at inumak, anong name. Inistorya dito, inistorya dita. Kad no may panggap tibiyag, naging istoryada. Saklaan kadakwada anong name iti, nagbuhaling nga working student. Sinuportaran nga namin pinsan na kiti parents da ida. O rin no, supakapakan yung madlang tita, naitulong na kada kayo. Well, edi awang pa asawa kag ituan. Ito dada asawa ko, na. Kat siya. Hamo siguro suportaran ida, kaputasan na kamot nga sinuportaran. Kabaligtan. Siyak na saad nga napadal. Siyak timang tutulong kadakwada ida. Binulan nga pauitak, ti para kadakwada. Kinuore di kapsat ko, no, ada pagrigatan da, agpagpakaasin da. Ano nga rod, kat siyak iti nagasat nga anak, di hanak mo nga napaidam, kadig iti kapamilya. Ta siyak, tinakaadal, nga daan iti susuro. Inaklon ko ni Donald manong nimi kat kastaonay tiragsak na. At akanon nagatang nangalute manong nimi kat mabaliming pangiparakderan ti balay mi. Kunakmat, agbakasyon ka, agbakasyon tayo di lugar mi ta. Yamamuka ka rin iti parents ko, kan iti partido, kapamilya. Tamang kita ti lute sa jay, gumatang tapay sa jay. Tanong kaskasano, at balay tayo siyudad, at balay tayo di lugar mi. Kasta nga ron, tinapasamak, manunimikit kasta oray ragsak, daranang ginitatang, gabot ki adong, insang petmi, para kadakwada, manunimi, ay, nakanak ko. Binulad kang pauit ka, kalpasan na kit, adupet ginatang mo ka, kita. Kaya na nga ron. Kaya damot kwarta, labinas mo ti trabaho. Kada kayo matkakabsat ko, kumusta kayo? Ala, nakaluslus siyang kayon. Kas kalagkasada rin kininanang, manang Evelyn, manang Karen. Manong anak mo manang kaya? Manong anak mo manang Evelyn? Upat. Kasi ka manong Karen? Talo. Dami kiniya. Donald, manong to kahit mga anak na sweetheart. Sa nga dosena. O rin sa nga dosena, mat kaya di akit kabaylan ta. Gapot na duwata nga trabaho, lapit sa trabaho ta. Anak, di kakabagyan tayo ni. Ay, kumusta kayo mga kabagyan? Sino iti alisto nga agtili ti mabalintay nga parchen nga lutuan? Sige, Angel. Ayayo? Wala. Dalagit matiliw. Dalagit may gatang. Sweetheart. Ano nga, baboy? Ay, awan na kasagana baboy ta. Kaldig Okay, mga lakay, talo nga kaldig. Mangparati kayo. Kung naman din doon. Nayonan nyo matan ang kadigitin na tayo. Native na manok. No, adumot lang. Kadapin ang iya sa degan, manong nimi, ti baboy.
Wala sige nga ron. Basta alisto nyo nagluto, kinimasid nyo. Alisto nyo parte nagluto, kinimasid nyo. Kapag isong alas 12:30, manunimid, ni may dasaran. Wala. Umanimid lang, kita kadadaw kayo. Kasla mo lang nagkapot, haway dato sinarabo yun. Kinuna, ay, yaman kami. Rose, apo nagpindas ka yung tibiyag mo, nakaadal ka. And nagwapo pa kayo na pindas trabaho na tagbalintong asawa. Pinaraburan na po Diyos ang tingin sa kabo ng astoy. Itata, paraburan na, umayk mo nagsupapa ka. Tapno, ada serbiti nadal ko, sapul madad sursuro. Awal na amo yung alute. Pag ipanagdaran, di ba na eh. Halo na adayo bagada man. Anda. Napamikinita, edita makapalpa kami galpasan di panggal daw. Nalawa. Hanggang mabaling 4,500 square meters laing anti di magatang. Ba't nga mabalin takayat dagit suami. Sweetheart, sang hektarya. Manon ako ang square meters sang hektarya? 10,000 na. 10,000 square meters is 1 hectare. Basta. Lagi nga lang ina. Depende Kahit sambot uning ko nga ito. Depende ti face value na. Hindi damagin may manong name no ano. Nalaklak kagayam no maagatang anin. Kabaylanda sila. Aglunak di trabaho. Aglunak. Kaya umanin ako, naglon ka. Housing loan. Qualified ako dito tayo. Naman pinakagatang identity lote. Sige. Katangit ang arodan. Tamay dalos nga sigod. Sala nga balay ti patakder ta. Agbalin nga farm. Kasta nga ron tinapasama at manong name na daan kami ti duwa nga balay. Balay ti syudad, napagyanan mi, no kasta nga trabaho kami, manong name, idi, na makapagkasar kami. Iti lugar mi, manong name ti nagkasaran mi, kaskid daw ko, kat imanugot met manong name, di kita naganak kinkwana. Dapapagin ni mama, nga damo idi nga namamok, idi tagsapsapo lang iti kasera. Nga babayan manong name kadakwada, ket isut na nakatulong da kanya nga nangirekomendar kada iti pagtrabaho. Nareta tiga po na no apay nga saan kon nga sabsabali ti pusok para kini Donald tadakkel ti naitulong da kanyak dagiti naganak ken kuana kastamad ten kini Donald. Ditoy syudad manong nemi iti pagyanan dagiti anak mi. Ket no kasta magbakasyon, siyempre itugot mi ida at bukod mi matlabalay toy ken farm ngas asikasuan dagiti duwa akayom ko kastamatan kani duwa kamsat ko agramang kadatatang kininana. Babayan tin panang paduktor kinitatang manunemi nagsublimit lang ti dati nga pigsana. Idi maagasan ti sakit na. Isong isuda ti mga asikaso iti farm dagiti naganakanyak kakabsat ko ken dagiti kakayom ko. Nga siyempre, na pinasbiyag da kabata, may kanda ti susto nga sweldo, kapag nga ron iti kinagagat da, mga kaso kadata nga farm. Talumet manong nemi iti inpaayang yung parabo rin po Diyos kada kaming anak kini Donald. Para karagsakak launay, kat talaga nga nagbaling nga nadungo ken man nakaawat ti asawa as akasmet kanyak ti panagbaling ko na pudno ken nadungo ken kuana. Manong nemi nutalyawag tinapalabas. Siguro manong, no pinagbasa dak datatang kininanang amang met no, naitulad dak kadamanang ko kini manang Evelyn kini manang Karen. Nasang ko nga inalala dagiti gastos ko nga nagbasa. Baka saan kami nga nagamamo kini Donald. Ngam ka po, iti handa nga panang pabasa kanyak, kanyak iti karit tapno makaadalak nga madhan iti sursuro. Tagunada man. No anihaman di kiti paspasamak dito lubong kada tayo nga parsuba. Ket plano amin na po Diyos. Malaksid. No plano na lang arudan.
mapantay pa laing pagkatkadan. Plano ni Apo Diyos, pinagpalinak na tidker nga sumarangit, itirigat, kat inilalak, dagiti nagbambanugak, sinalaknibak, tidayaw ko. Sud kapuna nga nakaadalak, nga daan iti susur. Sanang bet gide perfecto manong tadamit dagiti bidtot ko. Ngayon basit laing, kadagiti ad-adu nga makaaramid ti bidtot. Dito nga ron ti pagkasalita. Kaya thank you. Iti laing mo nga nangarunos, kalpasan nga insend ko iti messenger mo, ti details na. Kaya thank you iti laing mo nga nangibasa, kat sapi ko ma, tadamat ni batik nga adal, liwliwak kan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengag kan nagbuya, more power to your program, manong. And God bless. Tuwing nga rin nagyaman na pagkaya mo, Rose.